Kapatid, wala pa po ako nababasang libro. Sa tagal ko pong nag-aaral, wala po ako nababasang libro na ako magdududa. Nakakayaman. Are you following? Yes. Kahit sa aspeto po ng buhay, pagkapagduda, pinahiran niyo po sa inyong buhay. Sa aspeto ng pag-asawa, pag yung asawa mo, sir, pinagdudahan mo malabang-labang, after 1 year, hihiwalayan ka niyan. Tama po? Sa pagyaman, ganoon din pala. Pag ang pagyaman, pinagdudahan mo, kapatid, yun din pala yung dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi ka pa rin mayaman. Tama? At we're so blessed today, kapatid, kasi kung pag-uusapan natin, puro po sa pagiging mayamang tao. Ang pagiging mayaman hindi lang pala pinansyal, pati pala po sa usaping spiritual, sa usaping emosyonal, at usaping pong sosyal. At ladies and gentlemen, pag-uusapan po natin ngayon sa lahat po ng aspeto na pangit ko, okay lang po ba itaas ang ating kamay kung sino gusto imaman sa ganong aspeto? So, simple lang po ang gagawin natin ngayong gabi, kapatid. Makikinig lang po tayo. Kasi po before, nakaupo lang din po ako sa uupuan nyo, at ngayon nagbago na rin po ang aking buhay. From being a squatters area boy, na grabe makapagsalita, malutong magmura. Sobrang hirap po talaga, kapatid. Hindi ko po nakalain na dito pala mababagong buhay. Ang ginawa ko po, nakinig po ako. Isinantabi ko po yung mga nalalaman ko sa buhay ko kasi nakatapos po ako ng pag-aaral. Dapat pala isasantabi yung pinag-aralan ko kasi po yung pinag-aralan natin hindi pala sagot sa pagyaman natin. So, malalaman niyo po ngayon, bago po ito. Kung medyo marami po tayong alam, hindi po natin may sisiksik sa ating mga kaalaman, yung bago natin malalaman ngayong gabi. Are you with me? Yes. Pwede pakikalabit yung katabi mo, sabi mo, friend? Friend. Huwag mo muna ako kausapin. So, yun po yung number 1 house rules po natin. So, kasi po, pag-usapan natin ito, pagbabago po ng buhay. Malay niyo po, isa po babago ang buhay, katulad po nangyari sa akin. Or, kung halimbawa naman po, mayaman ka na, may pera ka na, lipak-lipak na sa labi mo, kapatid, ikaw mayaman ka, pero yung empleyado mo, yung janitor mo, yung katulang mo, ang tanong ko ba, napayaman niyo na po ba? Hindi pa. Kapatid, maraming negosyante sumasali po dito kasi po, hindi lang po sila yung nagiging mayaman. Pati po yung mga janitor at employees po nila, napapayaman po nila. Nagiging na sila para mabago po ang buhay nila. So makikinig po tayo, ha? Kasi po, meron po kaming janitor na member dito, kapatid, na nagbago ang buhay. Ngayon po kami kita ng almost 100,000 pesos per week. May construction worker po kami, high school graduate, kumikita po ng 500,000 pesos per week. Meron din po kami negosyante, kapatid. May ari ng helicopter. Member din po dito sa Royal. Yan namin, bakit nag-member sa Royal? Kasi po, gusto nyo naman makatulong sa ibang tao. So, iba-iba po tayo ng aspeto sa buhay, iba-iba po ang dahilan sa buhay, pero ang bottom line po, at gusto ko po sana maramdaman nyo, at maintindihan nyo, makikinig po tayo lahat. Okay na po? Yes. So, okay na po ba? Itapos natin yung mga cellphones natin. At please, kapatid, maki-turn silent po natin or turn off natin. Okay? Kasi po, yung speaker natin, hindi po kayo speaker, ha? Nagbibitabidahan lang po ako. Okay? Mamaya po papasok yung speaker, mas gwapo po yun. Okay? Siyempre, gwapo rin ako, di ba? Pero mas gwapo yun. Okay? Para hindi mo sa akin niyabang. Okay? So mamaya po, papasok yung speaker natin, pag may narinig po konting tunog ng cellphone niya, magpapakil lang po siya. Mahaba lang po siya. Okay, following. Okay. Pangatlo po, bawal kong kumain sa loob dito ng room na ito kasi kapatid, may cafeteria tayo sa baba, pwede kong kumain after your presentation. Okay. Sa mga questions naman po, kung magtatanong po kayo, and after the presentation nyo na po itanong yan. Why? Kasi po, may istorbo yung speaker natin. Okay? Kasi baka mamaya, yung question mo, magdadaanan pala sa presentation. Pero bottom line kapatid, the last house rules, wala pong matutulog. Okay? Alam mo, yung katabi mo sa katabi mo, friend? Friend! Gumising ka. Gumising Okay. ka. Our speaker is one of the top earner in this company. Meaning to say, sobrang laki na po ng kinita niya dito sa kumpanya nito. Actually nga po, before, he's already a nurse pa lang po. Ngayon po, super multi-millionaire na kumikita ng almost 500,000 pesos per month. Ibig sabihin, multi-millionaire po ang tao magsasalita dito. Ibig sabihin, pag nakinig ka sa milyonaryo at pinakinggan mo ang taong ito, chances are, magiging milyonaryo ka rin. Tama o tama? Yes. Pero pag ang pinakinggan mo, sobrang hirap pa sa daga, chances are, mas mahirap ka rin sa daga. Tama? Kapatid, pakikalabit yung katabi mo, sabi mo, friend? Friend! Lakasan niyo po, friend? Friend! Ready ka na bang yumaman? Ready ka na bang yumaman?
kapatid, meron kaming traditional house rules na tinatawag dito, traditional clapping po, traditional pag-introduce ng speaker. Pag sinabi namin isang royal, okay? Isang palakpak, isang padyak, tsaka isang malakas na ahu. Okay? Practicein po natin, okay lang? Yes. Isang royal, ahu! Yan, dapat sabay-sabay po kasi yan, no? Kasi naman, nakakalimutan ko sabihin, di ba? Dapat sabay-sabay po yan. Sabi isang royal, ahu! Okay? So, sa mga mapapaduyan, okay lang po. Naiintindihan po kayo, baduy po talaga yan. Pero kapatid, before, napapaduyan ako, pero nagpakapaduy po ako, yumamati pala po ako. Ibig sabihin, pag habang naging baduy ko pala sa kumpanyang ito, mas talo kayo mayaman. Ready lang kayo magpakapaduy? Yes! So let's get it on! Are you ready? Yes! Are you sure? Yes! Pag sinabi kong milyong royal, kapatid, I think this man deserve na standing ovation tayo at pagpapalakpakan tayo. Okay lang po? Kasi po, multi-millionaire na ginugol pa yung oras niya para i-share itong negosyo nito. Okay? Isang royal! Mahina! Okay, kailangan po, malakas kasi po yan, no? Kailangan po kasi energy po yan. Alalahanin niyo po, yung energy na yan, habang lumalakas, nakakayaman po yan. Okay, isang royal! Dalawang royal! Tatlong royal! Ladies and gentlemen, tayo po tayo lahat! Let's welcome Mr. Arbor! Bakosay! Okay na ba palakpakan natin, Mr. James Galaw? Nahinay palakpakan po natin. Alright. Daming tao. Parang nakita ng artista. Mamaya nakasabay sa elevator. Anyway, good evening. Mahina po ha. Sino na po yung gutom? Sino po yung gutom dito? Sino ba yung pot ko? Anyway, kasi ganitong oras po, ano to no? Siesta time to Okay lang po ba? Tayo po muna ulit tayo. Okay lang po ba? Para ma-relax lang po. Okay lang po ba? Harap po sa kanan. Harap po sa kanan. Eh, iba, hindi alam po saan yung kanan. Arms forward po. Okay lang po ba? Masahihan niyo po yung taong nasa harap niyo. Ayan. Para ba kasi? Alugin niyo po, alugin. Hilitiin. Okay. Harap po sa kaliwa. Okay. Arms forward, kumanti po kayo. Gantihan niyo. Alright. Okay, alugin niyo, kilitiin. Okay. Palakpakan niyo po yung sarili niyo, pwede na po yung lumo. Ayun. Bago lahat, siyempre, una sa lahat, gusto ko po kayong pasalamatan, yung mga nakapunta po ngayon. Okay lang po, palakpakan niyo po yung sarili niyo. Thank you po. Kasi I don't know po, baka di ba Sabado ngayon, inilaan niyo pa yung oras ko dito, tao po. I don't know, baka may inaabangan ka telenovela, manonood ka ng sine, po, yung girl boy, bakla tomboy, po. Pero binigyan niyo ng oras to. Di ba? So, thank you po. Okay, sino dito yung mga first timer? Taas po ang kamay, mga wala pang experience. Wala pang experience. Dito ma'am, syempre. So, syempre, bago lahat, pakilala ko muna sa sarili ko ulit. My name is Arthur Macogay Jr. So, hindi ako Chinese, mukha lang. Ano po? So, ganyan kayo matingin. Okay? Anyway, isa po ako sa natulungan ng company. I've been with Royal for the past 4 years. Registered nurse po ako by profession dito sa Pilipinas, matiri po sa Saipan. So, US territory po yun. Anyway, grabe po yung nangyari sa akin dito. Hindi ko ako salesman. Hindi ko kayo bibentahan. Okay po ba yun? Wala akong bentahan na magaganap. Ang trabaho ko po is i-share lang po kung ano yung meron dito sa Royal. I don't know, yung iba ko ata, hindi pa rin alam kung bakit sila nandito. Tawag. Sino yung alam kung... Sino yung hindi alam kung bakit nandito siya? First timer ma'am, di ba? So, sino nag-invite siya? Si ma'am. Ba't raw kayo pumunta dito? Makinig. Ako po, hindi ko sinabi kung unang kayo ko. Hindi alam. Okay. Yung iba ko kasi nakasimangot. Bakit ko nakasimangot? Okay lang po ba? Bago ako mag-start, magre-request po muna ako. Okay lang po ba yun? Yes! Kasi,
I've been very blessed po. Start pa lang po ng taon na to, grabe yung nangyari sa akin. Kanina lang ako, hindi na ako maganda o gaga eh. Sabi ko, grabe, ang dami blessing. Ang dami mo kasi kumuha ng mga packages. Di ba? Pero fresh na rin, di ba? So, nung nag-start po ako dito, dapat po mag-upload na po ako. Okay? Iwan ko po yung nanay ko, yung mga kapatid ko po, pag-nurse po ako sa iPad. Naabutan mo ako ng flyer. Okay, doon lang ako na nag-start lahat sa flyer. Kung nakita ko po yung flyer, tinignan ko, sabi ko, pwede ah. Kasi sa abroad po, gusto double job, triple job, quadruple job, and maraming jobs. Tama po ba yun? Para ako kumita. So sabi ko, kung ito, pagkakitaan, hindi na ako gagawin. Sasabay ko na lang siya. Nung nakita ko yung negosyo, sabi ko, simulan ko to. That was September 9, 2009. Alam niyo po, after 1 month, kumita ako 80,000. Pwede na po ba yun? Yes! Yung singkit kong mata lumaki. Okay? Kasi 80,000, yun na ako yung kikitain sa upload. E bakit pa ako kamalis? Tama ba yun? Kinabahan ko po siya, inaral ko, pinag-aaral ko maigi yung negosyo, ginawa ko po siya, and then after 3 months and 2 weeks old, nakabili po akong brand new Mitsubishi Strada. Walang pa kanya nung. Tingnan mo ba? Then after 1 year, syempre, nag-start po ako dito, 22 years old. After 1 year, nag-earn po ako, mahigit isang million. Pwede na po ba yun? Yes! 1 year? Pwede na. Medyo mabagal, pero pwede na ho. Then after second year ko po sa Royal, naka-purchase po ako ng condo sa may Ayala po, Lerato. Okay? After 3 years, taon-taon ho may nangyayari dito sa Royal. So, after 3 years, naging single po ako. Palakpakan nyo naman. Then, hindi ka sa akin, after 3 years po, naging isa po ako sa mga certified speaker ng company. Then, 3 years po, napili ko po yung pangalawa kong sasakyan, yung brand nyo na Toyota GT86, yung sports car po na rin. Palakpakan nyo naman po yun. Then, 4 years po, pinaka-malapit na na-experience ko. 26 years old po ako noon, hindi ako dito nag-birthday. Nag-tour po ako sa abroad po. Grabe. 1 month ko po ginawa yun, October, November. At age of 26 years old, naikot ko po yung Europe. Punta po kami sa Prague, Czech Republic, tapos Berlin, Germany, Amsterdam, Netherlands, tapos France. Siyempre, nag-comment sa France, sa Eiffel Tower, di ba? Tapos after na, mga kasama ko po, dumiretso na po Manila. Ako po, nagpaiwan po ako sa Dubai. 10 days po ako doon, tapos punta po ako Abu Dhabi. Tapos umuwi po ako sa Pilipinas. Iniwan ko yung mga damit ko madudumi, tapos punta ako sa Singapore. So, isang buwan po ginawa yun. Grabe o grabe. Blessing po ba yun? Yes! So, yun po yung nangyari po sa akin. Okay, ngayong 2014, grabe. Okay lang po ba? Tingnan mo yung katabi mo, sabi mo, Happy New Year. Happy New Year! Kasi, sabi nga, bagong simula, napaka-bless nyo po. Kasi sisimulan nyo na maganda yung taon nyo, kasama si Royal. Tama po, I don't know, baka makuha nyo dito yung mga gusto nyo, mga pangarap nyo. Sabi ko nga, hindi ako salesman, hindi ko kayo bebentahan. Kayo bahala kung mag-decide kung gagawin nyo ito o hindi. Kung sa tingin mo hindi ito makakatulong sa'yo, well, okay lang. Okay na ako, Arthur eh, marami na akong pera eh. Hindi ko na kailangan yumaman, mayaman na. Baka nalang mo kayo, pero hindi lahat na nakapaligid sa'yo, kagaya mo. Okay? Ngayon, pwede hindi mo ito gawin, pero pwede mo, may kilala ka na, pwede mo matulungan mo kami. Pwede mo silang ilapit sa amin. Okay po ba yun? Yes. Yung sa tingin mo makakatulong to sa'yo, hindi gawin mo. Okay? So, okay na po ba? Una ko pong request, dahil ako naman po ang bida dito, okay na po ba? Nakasmile? Yes. Mahirap po kasi mag-present na nakasimangot yung kausap. And at the same time, sabi ko nga, blessing hato sa akin. Pag nakasimangot ka, pag nagpaulan ng blessing si Lord, masasalo mo ba? Hindi. Tama? Pag nagpaulan ng blessing, tatalbog. Yung iba may iiyak. Yung iba maglalaway pa. Pero pag nakasmile ka, smile. Tama? Masasalo mo ba? Yes. Okay na ba? Taas ang ng kamay. Okay. Kalamin din ang tao nasa kanan. Sabi mo, smile naman dyan. Ang cute-cute mo. Taas ang kaliwa kamay. Kalamin din ang tao nasa kaliwa. Sabi mo, sinungaling ka talaga. Okay. Bagong taon na, magbago ka. Number 2, house rule po. Okay lang po ba yung mga may cellphone? Pa-silent mode po muna. Yung mga karating lang. Silent mode, iwasan po muna natin gamitin, okay po? Pwede naman po mag-picture, sabihin nyo lang para po-post po ako. Tama po? Sabihin nyo lang po sa akin, okay?
And then, number 3 po, sana wala magpa-participate. Okay? Sabi ko nga ako, libre ho itong presentation na to. Okay lang po ba yun? Kaya lang, siyempre tulungan nyo rin po ako. Tama pag may tinanong ako, sasagot kayo. Pag may sinabi ko nakakatawa, pwede ko tumawa. Pero pag seryoso po yung sinasabi ko, huwag ko kayo tatawa, nakakaloko po yun. Okay lang po ba yun? Yes. So, pa-participate po lahat ha. Okay, and then, syempre, last house rule po, mamaya na po yung mga question. Baka kasi mamaya, biglang magbukas ng kamay. Hindi yung itong klase. Okay? After na lang po ng presentation, doon na lang po kayo magtanong. Pwede po sa akin mamaya or doon sa taong nagdala sa'yo dito, yung sponsor po sa'yo. Okay? So, ready na po ba kayo makinig? Yes. Alright, so anyway, ano ba yung pag-uusapan natin dito? Bakit ba ang gwapo ng speaker? Ano ba sasabihin nito? Simple lang po. Pag-uusapan natin, nakalagay na nga ako, negosyo ko. Or, pagkita ng pera. Okay? Siyempre, sa pagkita po ng pera, sino gusto nito? Taas po ang kamay. Tingnan mo yung katabi mo, pag nagtaas yan ng kamay, utangan mo. Ako, ito po pag-uusapan natin, yung paano kumita ng pera. Okay? Lahat po ba gusto kumita ng pera dito? Dagdag lang. Sino dito yung, syempre, dalawa yung pinagkukunan yan eh. Employment and business. Ngayon, tatanungin ko, sino yung nagtatrabaho dito? Sa kwarto na to? Taas ang kamay. Empleyado, nag-office, ayan, dami rin. Okay? Sino po yung mga nag-business na o nagne-negosyo? Taas ang kamay. Nagne-negosyo. Alam nyo, meron kami sumpa. Pag nagne-negosyo ka, hindi ka nagtaas ng kamay, bankrupt ka na bukas. Sino yung nagne-negosyo? Mami. Okay? Mami. Yun. Alright. Yung iba ho, paano ng buhay? Estudyante. Mga estudyante ho. Yan. Good, good, good. Okay? Yung iba ho. Chemist. PMA. Pahinga mo lang anak. Tama mo? So anyway, nakakatuwa dito kasi kahit sino pwede ho dito sa Real. Palakpakan nyo na ako po yun. So ang pag-uusapan po natin, hindi ho ito. Ayaw natin against employment. Okay po yan. Employment is good. Pero i-discuss ko business po. Bakit? Kasi business is great. Tama po? Tumaan po ako dito. Graduate po ako 2008. Okay? Wala lang sa itsura. Tama po? 2008 po ako graduate. Okay po magtrabaho. Pero bawal huwag na po tayo natambay dyan ng matagal. Tama o tama? Kasi ako na-experience ko nagtrabaho ako. Nurse po ako, di ba? Ang sahod ko po, 10,000. Okay? Pag maarte ka, hindi next. Tama po? Kasi ito po talaga yung basic. Yung mga nurse po ba dito? Kaya ko. Mga nurse, nursing graduate. Ayan. Tama po? Pero syempre, ito, kulang po sa akin to. Tama po? Bakit? Kasi, hindi mo pa nakakuha yan, may kartas na yan. 8,000. Tama po ba? Siyempre, nagtatrabaho ka. 8 to 5. Okay? Anong oras ka gigising pag 8? Ang pasok mo? 5 to 6, depende. So 6, sabihin na natin. 2 hours. May kita wala? Wala. 5:01, nasa bahay ka na ba? Wala pa. Alas 7. Tama po? 2 hours, may kita wala? Okay. 9 hours, may kita? Meron. So, ibig sabihin, 13 hours yung nagugugol ko sa trabaho. Pero syempre, kung trabaho ka, may sweldo ka dapat. Tama po? So, yan po yung sweldo ko. Pero dahil nga may gastos, syempre, pagkain, 50 pesos, kasya na po ba? Trabaho, sweldo, gastos, 50 pesos, agahan, isang meal, pwede na, laki meal. Tama po? So, 150, agahan tanghalian ng unan, times 30 days, 4,500. So, kalahati ng sahod ko na pumunta sa pagkain. Tama po? Magkano na yan? 3,500. Tama po, pamasahe. 1,500 isang buwan. Pwede na? Trabaho, sweldo, gastos. Kasama sa gastos yan. Tama po? Magkano lang po? 2,000. Siyempre, lalaki po ako. Deodorant, sabon, shampoo, toothpaste, toothbrush, 1,000. Pwede na? Pag babae, medyo malas-malas. May lipstick pa yan. Tama o tama? Magkano lipstick? Mahal ng lipstick, di ba? So, 1,000. Okay? Renta ng bahay, tubig, kuryente, 500. Kasha? Kasha niya, hanap ka nung door of boarding house. May nakalagay, welcome. Pagpasok mo, thank you, kapatid. Tama po? Kano lang? 500. Siyempre, pero kang cellphone. Tama po? Load, 300. Kasha na? Kasha yan. Pag may nag-text, huwag magre-reply. Tama po, 200. Ang tawag ko po dito, savings. Kaya lang, sobrang sipag ko, minsan nag-OT ba yun?
Diba? Kailangan para mo-promote. Tama o tama? Eh, pag nakakita ko niyan, magkano po yan? Alam niyo to? Senta. Siyempre, kaka-OT1 mo, pagod ka, puyat ka, tama po, walang tulog, kakasakit. Magkano yan? 500. Negative ka na. Negative 300. Tama po? Ito na-experience ko. Ewan po sa inyo, baka iba, mas malalaki yung sahod, di ba? Trabaho, sweldo, gastos, utang, hindi makaipon. Okay. 1 year po yan na-experience. 1 year ho. Kaya nga ako, sabi ko nga, ginawa ko po ito, plus 1 year, may mangyayari, may maipon. Plus 10 years, dagdagan natin ng 0, 10 years, may mangyayari, may maipon. Wala ho, plus 40 years, may mangyayari. Meron, tatanda. May maipon? Uniform. Pagkatapos sa langit, nagkabahan, excuse me po. Tama po? Tama o tama? Kaya tinungan ko nag-decide, sabi ko, mag-upload na lang ako, baka walang mangyayari sa akin dito. Apo, kaya nung nakita ko pa sabi ko, business. Anong pwede to ah? Kasi kung makapansin nyo sa dalawang to, sino mas maraming pera? Empleyado, negosyante? Negosyante, sino yung sinisigawan ng post mula ulo hanggang pa? Empleyado, sino nag-commute? Empleyado. Apo, sino yung nag-OT1? Empleyado. Apo, sumisima. Apo, sino yung anytime pwede pumasok? Boss, businessman. Sino yung kahit hindi pumasok, pinita? Businessman, boss. Tama po? Masarap po ba buhay maging businessman? Yes. Tama po. Kaya sabi ko sa sarili ko, okay pala mag-business. Tama po? Okay pala mag-business kasi dito, meron tayong freedom. Tama po ba yun? Yes. Kaya nung nakita ko yung Royal, ginawa ko agad. Tama po? Ito yung pag-usapan natin, business. Sumimangot na naman yung iba. Tama po? Kasi ang Pilipino, tanda nyo, 4 na taon ko na ito, 4 na taon na ako makausap sa tao. Mostly lalo mga Pilipino, pag sinabi mong business, unang pumapasok niya, ako, kapital, patay. Tama o tama? Yun rin mo kasi pumasok sa isip ko, diyan pa ako nakaupo nun, mami. O, sabi ko, yung pera ko, binigay ko na doon sa agency para makapagkakulat ako. Mapupunan ko dito. Mali yata ko ng pinasok, sabi ko sa sarili ko ganun. Pero nakakatuwa, you're very blessed. Kasi itong negosyo na to, napakaliit ng puhunan nito. Walang negosyo, walang puhunan, guys. Okay po ba yun? Maging malinaw lang tayo kasi kamakailan, meron akong nakausap, sabi, sir, wala bang ano, yung laway lang puhunan. Pwede naman ho yun, laway rin mo babalik sa inyo. Gusto nyo ba yun? Ayaw. Ayaw, di ba? Merong puhunan to, pero maliit lang po. Okay? Maliit lang. Pero ang income niya, napakalaki. Ma-appreciate nyo ito, lalo na doon sa mga negosyante na. Kasi sa traditional na business, kung gusto mong malaki bumalik, kailangan maglabas ng malaki. Tama mo ba yun? Ganun mo yun eh. Pangalawa, wala ko, hindi ko kailangan ng experience dito. Okay? Ngayon, kung may experience ka sa pagninegosyo, mas maganda. Added na mo yun. Pero dito, kagaya ko, wala akong experience. Okay? Pamilya ko kami ng employees. Tatay ko po, government employees. Ang lalo po, nanay ko po, travel agent po. So, pareho po lahat po. Father side po, teachers, saka mga yun, mga military, sundalo, police. So, wala akong nag-business mo sa amin. Okay, so first time po sa generation namin na may mag-business na po yun. Okay, so kasi may training mo dito, tuturuan namin tayo. Okay po ba yun? Yes! Pangalawa, okay, mas ma-appreciate nyo po. Wala ko ditong electric bills. Di ba kasama sa business yan? Water bills. Okay? Payroll. Masarap po sa ulo eh, payroll. Tama po? Wala ko yan. Saka, may tax po, syempre. Tama po? Saka rent. Okay? Okay po ba yan? Walang rent. Okay po ba yan? Mag-business po ba tayo? Yes! Magandang business. And at the same time, kaya ako tinanong ko anong background nyo, kahit sino ko, pwede ko mag-start dito. Estudyante, empleyado, kung dati ka na nag-business, maganda. Walang, o kaya bakante, pwede rin po. Pasyente, pwede rin. Tama po? Kasi nga yung taong nagbigay sa akin ng flyer, isa pong nursing student. Doon nag-start ang lahat. Sa tao na yun. Nung tinanong ko siya, totoo ba yan? Kumikita ba dyan? Pinakita niyo yung check niya sa akin, 40,000 in 1 month kumikita. Pwede na? Yes! Pagdagdag. Kahit 1/4 nun, kahit 1,000, 2,000 a month, extra. Pwede na po ba yun? Yes! Pero ngayon, marami nakatalaw sa sikyan niya. Walang pangalan lang po yun. Sir Ryan at Sir Paul. Diba? So, okay lang po ba? Magbi-business po tayo. Yes! Taas po ang mga namamay. Kalabitin ng tao nasa kanan sa mo, magbi-business na kami. Magbi-business na kami. Asa kayo kamay?
Sabihin mo doon sa taong nasa kaliwa mo, sabihin mo, bayaran mo muna utang mo. Walang paktaw mo. Alright. So guys, syempre sa negosyo, simple lang naman po pag-uusapan natin. Nakapagbilis lang po nito. Bibilisan ko lang po. Okay? Kasi nga po, yung iba dito, baka may date pa. Sabado ngayon. Tama? So tatlong bagay lang pag-uusapan natin pagdating sa negosyo. Isang malaking bilang. Una, syempre yung profile ng company. Okay? Importante yung sa profile, kailangan po legal sa stable. Tama o tama? Tama. Pangalawa is yung products. Okay? Pag may negosyo ka, dapat may products ka sa service. Walang business, walang products, dapat ng service. Tama ba yun? Sa products po, tatlong bagay yung papakita ko sa inyo. Unang-una dito, titignan, dapat practical. Or ginagamit ng tao. Tama ba yun? Pangalawa, affordable, para pabili ng tao. Panguli, dapat effective, para may repeat order. Okay, and last, yung pinaka-favorite part natin is yung profit. Titignan natin kung doable siya, kung kaya mong gawin, kaya mong isabay sa ngayon. Okay, and kung may kita ba talaga na malaki. Okay? Ready na po ba kayo? Yes! Yes. Alright. So anyway, start po tayo sa profile ng company. The company name is Royal Business Club International Inc. Okay? So yan po yung pangalan ng company. Ang background na po, we are a 100% Filipino-owned company. Okay? Na-establish po tayo noong 2006 dito mismo sa Quezon City. Ito yung SEC number po natin. Okay? So yan po yung SEC number. Ito po yung FDA registration number. Meaning po, safe gamitin ng tao dumaan sa legal na proseso yung produkto natin. Okay po ba yun? Yes! Yes. Okay, so vision ng company to be globally recognized, which is nangyayari na nga po ngayon. Right now, we have 3 international branches. Pero yung Pilipino, nag-expand worldwide. Okay? Meron tayo sa Dubai, Singapore, and Taiwan. Palakpakan nyo naman po yun. Salamat po. Okay, helping people is our way of life, yun po yung philosophy natin. Alright? So, Royal po, awarded tayo, Super Branch, member din tayo ng mga samahan ng mga negosyante, Philippine Trade Association, Feed Export, sa Philippine Chamber of Commerce and Industry. Okay? So, next, ang may-ari po niyan, si Mr. Ricardo S. Castañeda, siya po ang founder, CEO, and President, Mr. Julio Luis Alan Nolasco. Okay? So, anyway, ito na po yung building natin. Ang address po nito is 1363A, Quezon Avenue, Barangay West Canyon. Itong building na to, company owned po ito. Palakpakan nyo naman po yun. Araw sa isang kumpanya na may sariling building, di pa po yun. Tama o tama? Pagka sa tao ho, ang taong successful, may sariling bahay. Tama po? Ang business is successful, ganun rin, hindi nag-rent, may sariling building. Which is Royal. Tawag meron po tayo. Palakpakan po natin. Okay, meron din po tayong 18 na company-owned branches nationwide. Okay, so sa mga probinsya nyo, meron malapit doon. Okay, katulad ni Jensen, tiga San Pablo. Malapit sa kanya yung ang Calamba, Laguna. Okay, so yan po yung office natin. So, and ito nga po yung office natin sa Dubai. Okay, dyan nga ako galing November. So, New Century City Tower, Daira District, Dubai, UAE. Mismo sa may MRT yan, pag-akyat mo City Center, nandun yung office natin. Buong level 4. Nirentahan na yun ng company. Okay po ba yun? Yes! So, ayan po yung office rin natin sa Taiwan. At doon sa Singapore, meron na rin po tayo. Palakpakan nyo naman po yun. Okay? So, siyempre, sa tingin nyo, legal po ba yung company? Yes! Sa tingin nyo, stable? Yes! Kaya nga ako nung first year anniversary, nabati tayo. Nabati tayo ng ninang nyo. Oo, di ba? Sabi ni former President, congratulations sa Royal, kasi first year operation, nakapag-distribute ng 756 na businesses. Palakpakan nyo naman po yun. At second year anniversary, nabati po tayo ni dating Senate President, Manny Villa. Tama po? Sabi niya dyan, Royal Business Club, makakatulong ko sa mga OFW. Palakpakan nyo naman po. Okay, fifth year anniversary, tignan po, na-jolly ulit tayo, doon tayo na industry. Sabi niya, congratulations daw
sa Royal. Thankful siya sa Royal for encouraging the entrepreneurial spirit of our country. Kasi mostly tayo mga Pilipino, more on employment tayo. Tama ba yun? Kaysa sa business. I don't know sino yung may mga anak dito? Ayan. Yung iba, hindi pa sigurado itong mga tama. Sa mga may anak, di ba lagi itong sinasabi, anak, mag-aral ka maigi ha. O, doon sa walang anak, o doon sa mga magulang nyo, di ba sinasabi rin ng magulang, anak, mag-aral ka maigi. Mag-aral ka mabuti para pag-graduate mo, makahanap ka ng trabaho. Tama ba yun? Di ba yung lagi natin sinasabi? Tama po? Bihira yung sabihin, mag-aral ka maigi, mag-aral ka ng mabuti para magtayo ka ng business. Tama po? Kaya syempre, pag-graduate natin, ano hanapin natin? Si boss, ano ka ng boss? Tama ba yun? Kaya ako, madalas ako mapagkama ng Chinese kasi singkit. So, marami akong kaibigan ng Chinese. Mostly sa kanila sinasabi, anak, para ka ike, makakapit mo tayo ka ni Kachok. Di ba? Negosyo. Tapos kaya may mga classmate ako na Chinese, sabi nila, ako, bakit hindi ako maghahanap ng trabaho? Di ba? Tuparin ko pangarap ko, sabi niya doon sa Pilipino. Tuparin ko pangarap ko. Oo, di ba? Ganun nangyayari madalas. Kaya mostly, mga Filipino-Chinese, sila yung mga may business. Tama. Kasi na-mindset na sila, bata pa lang, business ako. Tama ba yun? Ngayon, gusto namin na i-pursue dito sa Royal, naturuan natin mga Pilipino mag-business. Okay po ba yun? Yes. Maganda po ba yung Royal? Yes. Okay, tapos na po ako dun sa company. Palakpakan nyo naman po yung kumpanya natin. Ito po, pangalawa ko, dun na po tayo sa products. Okay, ito yung lisensya ulit ng products natin. License po tayo, FDA, Food Cosmetics. Sabihin, safe gamitin ng tao. Alright, ano ba yung mga products mo, Sir Arthur? Ano ba yung i-business natin ng products? Ito po yun. Health, wellness, and beauty products. Okay? Kaya syempre, hindi rin po pa-tsapa-tsapa pag nagbi-business po tayo. Kagaya ko, inaral ko po siya maigi. Nagkama pa ako ng 3 magandang rason para pumasok sa ganitong negosyo. Una, ito raw po yung tinatawag na highly consumable product. Okay po ba yun? Ibig sabihin, mabilis maubos. Highly consumable na eh. Tama po? Katulad na lang po ng sabon. Alright? Meron kaming sabon. Sino po dito yung mga taong naliligo, taas ang kamay? Na lumayo yung katabi mo, lumayo ka pag hindi yan ang taas ng kamay. Okay? Sabon. Pag naligo ka, nagsasabon ka? Yes. Pag nakubos na sabon, bibili ka ulit? Yes. In short, araw-araw mong ginagamit ng sabon. Tama o tama? Kaya na lang doon sa mga once a week maligo. Okay? Sino dito yung mga nagdideodorant? Kape. Di ba pumunta ka nga sa bahay ng mayaman, alongin kayo, want coffee? Pagpunta ka sa bahay ng mayaman, gusto mo kape? Oh, di ba? Pares lang. Tama po? So lahat ng bahay may kape. Tama o tama? Ibig sabihin, itong mga products natin, araw-araw na ubos. Pag naubos, bibili ulit. Tama po ba yun? Kahit wala ka na, ipapamana mo pa nga yun. Tama po? Diba? Yun po yung product natin. Maganda po ba yung product? Yes. Kung naubos yan, araw-araw, ibig sabihin, araw-araw, pupasok ang pera. Pangalawa, ito po yung tinatawag na recession-proof or crisis-proof business. Okay? Bakit recession-proof sa crisis-proof business? Kapag crisis, nagtitipid po ba ang mga tao? Yes, kagaya ngayon, di ba? Crisis ngayon January, sa iba. Pero sa royalista, di ba? Kasi nagdaan yung Christmas, nagdaan yung New Year, January, crisis na yan. Tama. Tama po? Pag crisis, di ba nagtitipid ng tao? Tama po? Yes. Pero pag crisis po ba, ang tao po ba gusto pumangit? Hindi, lalo na nga yung mga babae, di ba? Tama po, kaya nasabihan nga ako kayo, okay na walang pera, basta maganda. Kaysa na wala na ng pera, pangit pa. Tama o tama? Tama, di ba? Palakpak daw, palakpak. Bawal pangit. Tama ba yun? Pag krisis. Ganun na pag krisis, mas bawal magkasakit. So, pasok siya. Yan, Edward's product. Third reason po, na maganda, hindi na ako gumawa ng study ito. Nabasa ko lang po yung libro niya. Isa po siya ekonomista, economic advisor ng dalawang US President. Ang ginawa ng libro, The Wellness Revolution. Ang sabi niya sa libro niya, okay lang po ba basahin natin ito sabay-sabaw? Okay lang po ba? 1, 2, 3! Wellness business is the next trillion-dollar industry. Salamat po. Okay? Very good children.
Okay? So, yan po yung sinabi niya dyan. Ito raw po yung next $1 trillion industry. Okay? Sinabi niya po ito, 2004 pa po. Matagal na. Okay? Sabi niya, magbuboom raw yung ganitong negosyo. Tingnan natin kung nagpuma, anong usong course ngayon? Course ko. Nursing, medicine, medtech, tama po? Caregiver, PT, tama? Radtech, etc. etc. Puro medical course. Anong usong business ngayon? Butika, gym, spa, salon, derma-cleaning. Tama po? Sumikat po ba yung mga doktor na Belo, tama? Mentes, Kalaya, Hagden ko, iba pala yun. Tama po? Diba? Nauso ko kaya? Yes, tama po. Kaya sa negosyo, importante rin dapat uso mo siya. At ang usapan ho dito, hindi ho billion. Hindi ho billion. Trillion ho. Sino nakakaalam dito ilang zero ang meron sa trillion? 12 zeros po yan. Okay? Ganun po kadaming zero. Tapos, ay 1% lang nito, makaparty ka dyan. Manalo ka na. Buhay na yung generation mo. Okay po ba yun? Yes. Ayun, paano tayo makakasabay dito? Maraming paraan. Nagaya ko, pwede ko kayo ng medical practitioner. Kaya lang dito, malaking puhunan ko niyan. Kailangan sikat yung school na papasukan mo para may trabaho ka agad. Tama o tama? Tama. Hindi na sapat na pataas ang grade mo. Dapat sikat ng school. Tama ba yun? Kagaya ko, sikat ng school ko. Sa La Concordia College. May nakaalam ka na? Yes. Wow, naman ako. Tatlo, dalawa, ganda. Okay? So, doon po ako graduate ng nursing. Ngayon, kung ako, for example lang, pero hindi talaga. Halimbawa lang, cum laude ako, pero hindi talaga ako patunay makabatch ko sa PJ. Okay? Hindi ako cum laude. Okay? Kunwari lang, meron akong kasabay. Mataas sa school niya, sabi natin, kasan, hindi. Marami siyang taste. Sino sa tingin niyo mas makukuha sa amin? Di ba siya pa rin? Tama. So dito, ganun po dapat. Dito, manufacturer, kailangan dito, million. Okay, million, magtatayuan ng planta. Magmamanufacture kayo sa sarili mong company o products. Sino dito yung may million? Nasa kamay. Wala ho. So doon tayo sa pangatlo. Be a retailer daw. Ito, uso to. Franchise ka ng butika, magtayo ka ng sarili mong gym. Okay? Ang punan nito, 300,000 pataas. Okay, nagtanong ako sa Generica, 500,000 to 1 million ng franchise ka. Okay, sino dito merong 300,000 pataas? Wala rin ho. So, tapos na po ako mag-present. Maraming salamat. Okay, meron pang huli. Okay, dapat misspell ka. Ito nga kasi yung tuturo ko sa inyo. Be an independent distributor ng company na nagkikari ng health, wellness, and beauty products na gaya ng well business club. Kasi nga, palit ako muna nito at hindi mo kailangan maging magaling. Okay? Palakpakan nyo naman po yun. Okay? Kaya ano ba yung i-distribute natin dito, Sir Arthur? Simple lang po. Food supplements po, anti-cancer. Kasi usong araw yan, no? Alam niyo yan? Di ba? Tama? Pili kayo. Di ba? And at the same time, di ba? Tignan niyo po. Sabihin na natin, Sir Art, ano kailangan yan eh? Ito, wala kang iligtas dito. Hindi ko kailangan yan, marami na ako dyan. Oo nga, marami ka nga nito. Pero may ganun pa naman. Na-enjoy mo ba? Hindi, di ba? Tapos sabi nga nila, health is wealth. So, hindi lang pagyaman ng pulsa ang pinag-usapan natin dito. Siyempre, bago yumaman yung pulsa mo, papayamanan natin yung kaalaman mo. Siyempre, habang yumayaman ang kaalaman mo at pulsa mo, mas maganda yung mayaman ng kalusugan. Okay po ba yun? Yes! Kasi dito, sabihin natin, sobrang dami mong pera. May sakit ka naman. Wala rin. Kahit sobrang talino mo, may sakit ka naman. Wala rin. Sobrang lakas mo. Diba, ikaw na yung pinaka-macho sa mundo to. Pero, wala ka naman good health. Wala rin eh. Tama po? May nabasa nga akong libro, sabi doon, when health is absent, everything is useless. Tama o tama? Kagaya na lang ito, ninong ko. Si Ninong Hennessy. Mayaman. Maraming connection. Mapangyarihan. Nakasakay sa BMW. Tama po. Walang nagawa. Tama po. So, napaka-importante rin yung kalusugan natin. Tama ba yun? So, yun yung main line ng product natin. We have 3 product type. Unang-una mga food supplements. Hindi ko na iisa-isahin to.
tatagal po tayo. Nagko-contact po ako ng product presentation once a month. Doon ko dinidiscuss, mga 1 oras po yan. Okay? Matagal po. Siguro pipili lang ako ng 3. Okay lang po? Anyway, kung interesado ka, baba ka ako dito sa paglabas sa counter dyan, pwede ko kayo bumili ng catalog. Self-explanatory na po yun doon. Okay? So, unang favorite ko po, yung Performax. Pangalan pa lang, alam na natin kung para maximum ang performance. Okay? The anti-aging supplement for men. Ito yung pampatigas at pampatibay ng relasyon ng mag-asawa. Okay? So, the best po yung Performax na yan. Alam nyo, itong Performax na to, nung nag-launch to, pinasubo ko agad doon sa kapitbahay namin. Pag meron kakilala, mag-asawa, laging nag-aaway. Ayan. Yung babae, laging galit. Alam nyo yun, laging galit. Umaga pa lang, masimangot na. Tama po? Okay na po ba? Recognize ko lang po isa sa mga executive circle, one of my mentors, siya po yung nag-introduce sa kanya ko yan. Mr. Ryan Ocheco pala ko natin. Yes! Anyway, so Performax po, yung kapitbahay namin, sabi ko, ate, lagi kang galit. Sabi ko, gano'n, patry mo itong Performax sa mister. Kasi mister niya, laging nag-OTY. Naman, makaka-relate sa akin yung mga lalaki dito di ba? Yung mga mister na lagi nag-OTY, trabaho, tapos pagdududahan ka ng misis mo, di ba? Saan ka na naman galing? Nag-OTY nga. Po. Siyempre, yung mga ganitong panahon. Malamig po ba ngayong panahon? Yes! Di ba, paglabas ko dyan, malamig eh. Siyempre, paggabi, mga kalabit, bukas na, pagdating ko. O, di ba? May OTY ito, di ba? Tama po, bakit naman yun? Nasa isang bubong, pinagdududahan mo. Tama o tama? Pero talaga naman nagtatrabaho lang talaga si mister. Tama ba yun? Mga lalaki, tama mo ba yun? Yes! Mga sumagot mo yun, mga nagsimula. Hindi, joke lang. So, sabi ko sa kanya, try mo Performax. Pinatry niya. Alam mo, after 2 weeks, nagkita kami ng babae, ibang-iba yung tsura. Blooming! Blooming! Alam niyo yung blooming? Diba? Nakita na kayo ng lakad ng blooming. Di ba? Si Ma'am, alam ko na inisip ni Ma'am, hindi yung ganyang lakad. Yung pang-commercial, nakakita kayo yung ganyang lakad. Diba? Kaya, yung blooming, namumula pala yung pisngi. Diba yung parang natiligan? Ano bang bata dito? O walang pakta, walang pakta. Baka may SPG to, SPG. Diba? So sabi ko, ate, ang saya-saya mo ah. Sabi, ay naku grabe. Effective yung Performax. Very effective. Sabi ko, talaga? Siyempre ako, gusto ko makuha ng idea. Paano nyo inalok doon sa mister nyo? Ay, hindi. Ako na bumili, ako na nagbayad mo sa'yo. Ang ginagawa ko, kapag papasok na siya, honey, ligo ka muna. Pagtimplangin ng kape, nilalagay raw doon sa kape. With magic tao pa. Kasi iniinom kayo ng lalaki, hindi alam, may Performax. Di ba? Sabi niya, alam mo, ano, grabe, after 3 days. Oh, parang bumalik kami nung college namin. Parang 18 years ago. Di ba? Parang Jack Hammer. Alam mo Jack Hammer? Malapang ka! Sabi niya. Sabi niya. Mamaya, explain sa'yo ni Sir. Okay? Sabi ko doon. Sabi niya, kaya lang, sumimawag kita. Kaya lang, nakakabahan ako eh. Baka sa iba naman gamitin. Sabi gano'n, di ba? Sa iba raw gamitin. Sabi ko, naku ma'am, huwag ka matakot ma'am. Kunin mo yung bote. Tingnan mo sa likod yan, may nakasulat. Pag hindi sa misis ginamit, hindi gagana. Oh, di ba? Ano yung Performax? Mas masaya yung mga babae kaysa lalaki ha. Yun po yung Performax natin. Meron tayong prime, multivitamins, fruits and vegetable base. Spirulina, dun sa mga taong gusto pumayat. Okay, pwede pang substitute sa meal. Okay, mataas ang protein niya sa mga athlete na kagaya ko, yung workout, mataas ang protein natural. Gluta, pampa? Tama po kayo, pampaputi. Side effect na po yun pag na-overdose ka. Pero pag hindi ka na-overdose, immune system booster siya, antioxidant and detoxifier. So, nililinis na po yung liver natin. Pinkish glow, paano kayo favorite? Okay, user din po ako nito. Glutathione with lycopene. Okay? So, lycopene, maganda sa heart, natural sa kamatis, di ba? Sa commercial.
Apo? So, pag sobrahan ka naman ng lycopene, magiging mapink-pink ka. Okay? Kasi natural sa tomato, pag sobrang ka ng tomato, magiging mapink-pink. Apo? So, yun po yung effect niya. Kaya lahat ng nakikita nyo sa akin, at hindi nyo nakikita, kulay pink. Kaya na mahal naman isa. Okay? Vitamin C. Alkaline base yan. Kailangan natin ng vitamin C. Tandaan nyo, sa panahon ngayon, ganito yung weather, ganito yung climate, di ba? Uso ang ubo, sipon, apo, pampataas ng immune system. Mother of all vitamins. Alkaline base po ito. So, pag ininom mo siya, hindi makangasiman tiyan mo. Okay? So, yun yung maganda sa vitamin C natin. Alkaline base. May familiar sa inyo yung alkaline base na vitamin C? Yung Fern F, Fern E, pag itin na laban. Okay? So, yung vitamin C natin, yun, 50 capsules po yun di ba? 700. Yung sa akin, 50 capsules, this is only 385. 50 capsules po yun. Nasa bote, hindi na arawan. Okay? Ngayon, pag distributor ka, makukuha mo lang ng 269. Palakpakan niya naman po yun. Mura! Okay, less 30%. Okay, maganda rin yan sa mga nag-bleed yung tapos pag nag-brush, pag nag-nosebleed ka, pag maaraw, di ba may mga ganong tao? Pag may kausap ka Amerikano, nag-nosebleed ka, ganun din. Lagay mo yung capsule sa ilong. Okay, joke lang. Fit shape! Ako, guys po ito. Para kung sa gusto mong maging fit at magkaroon ng shape. O yung iba kasi fit lang, walang shape. Yung iba may shape o hindi naman fit. O huwag mo tignan yung katabi mo. Okay? So yan o, pinumbalik na ho yan. L-carnitine ho yan. So 30 minutes before workout, gagamitin mo siya para lalo kang magpawis. Okay? Makakapawis siya. L-carnitine with green tea extra. Natural ho. Okay? Recall, memory enhancer yan para sa mga nakakalimot. Okay? So maganda combination. Recall sa performance. Yan. Para yung mister mo, maalala mo yung misis pala ako. Okay? Recall, maganda rin yan sa mga nag-aaral. Lalo ngayon, board exam. Ano to itong quarter na to, first quarter, board exam, finals, tabo, ito na yun. So sa mga estudyante, okay, kagaya ko, mga estudyante, recall, okay, para pag nagre-review ka, dun sa mga misis, yung mga misis na may 3 anak pataas, sino yun? Dito, taas ang kamay. Okay, yan yung maraming nakakalimutan, di ba? Ako yung cellphone ko, naiwan ko. Ako yung cellphone ko, naiwan ko nag-charge. Asan na ba yung wallet ko? Ay, hawak ko lang pala. Asan yung salamin ko? Nandito lang pala. Alam niya yan? Diba? Tinawag ko yung anak ko, yung bunso. Nagro-roll call sa panganay, pababa. Tinawag na yun yung panganay, roll call, bunso, pataas. Diba? Alam ko yun kasi di ba kayo magkakapatid, gano'n nanay ko. Nakabo? So yan, recall. Okay? Yan. And then syempre, sa mga tao may utang sa inyo, bigyan nyo ng recall para malala. Grape seed, para sa heart. Okay? Para sa may mga varicose veins. Okay? Para dun sa mga malalabong mata, sa nag-hair fall. Grape seed po, antioxidant. Diabetes wash, matataas ang blood sugar. Para pa sa mga diabetic. Fiber rich, one of my favorite din. Ito yung effective na pampalit ng tiyan. Di ba? Nagdaan yung Noche Buena. Tabo, Christmas, ang daming Christmas party. New Year, party na naman. Tabo, ang daming kainan. Nung nakarang buwan, tama po? Siyempre, nag-cake ka. Tama. Di ba, nakagano talaga eh. Lipit eh. Ako, tama. So, itong fiber rich, yan po yung naglilinis ng colon mo. Okay? Siyempre, umupa ka ng lechon, umupa ka ng sisig, opis, lahat. Kilawin, lahat. Inumpakan mo lahat eh, tabo. So, ngayon, dapat mag-cleansing ka na. So, 30 minutes before meal, powder yan, nilalagay yan sa juice, pineapple juice, or dun sa recharge namin na juice. Inumin mo yan, tapos follow up mo ng 1 tall glass na water. Magbibigay ng bulk sa tiyan mo. So, pagkakain ka na ngayon, feeling mo busog ka na. Hindi siya natadigest. Ang gagawin niya, parang binawalis niya ang colon. Lilinisin niya. Okay? So ako, dati ako, waistline ko, 33. Ngayon, 28 na lang. Partito, pumarty pa. Oh, gano'n. Sabi, di ba? So, 5 minutes, yan po yung effect niya. Okay? Maganda po ba yung mga products? Yes! Mura po ba? Yes! Yan po yung unang product line. Then, pangalawa po, meron tayong mga drinks. Choco All-Aid, corn, para sa mga decaf, yung ayaw ng caffeine. Amoy corn, nasa kape. Then 8-in-1 coffee. Okay, grabe 8-in-1 yan, sir. Ang alam ko lang, 3-in-1 eh. Tabo? Yung iba, 5-in-1. May humapon, 7-in-1.
hindi pa rin naabot yung 18 ng Royal. 8 yan eh. Apo, bakit 18 sir? Kasama na kasi yung tasa sa kaplat dito. Medyo lang. Okay? Meron siyang 5 na power antioxidants. Okay, meron regular, saka light, no sugar. Then yung favorite kong drink, yung recharge. Yan yung the best po itong recharge na ito. Combination pa lang po nito, tinignan ko sa market ha, ang mahal. Yung combination niya, yung cranberry, alam niyo yung cranberry juice? Di ba mahal mo yan? Isang litro yan, 700 po yata, 500 sa grocery. Barley na juice, narinig niyo na yun? Mahal din yun. Di po. Mangosteen na supplement, narinig niyo yun? Silimarin. Goji juice. Mahal din yun eh. Tama po? Lahat po yan, pinaghalo-halo sa isang juice. Okay? Sir, baka mahal. Kasi combine-combine na eh. Tama po? Ang isang box po niyan, 2 liters ang nagagawa. 12 na sachet. Isang sachet, isang kaso. Pero this is only 360 pesos. Palakpakan niyo naman po yan! Pag distributor po, 288 pesos. Mura! Palakpakan niyo naman po yan. So next, ito na yung pinaka-last na products natin. Product line natin is yung cosmetics, yung mga pampaganda. Okay? Sino po dito gusto gumanda at pumogi? Taas ang kamay! Lord, hindi na taas. Hindi. Okay, ito yung mga pampaganda ko. Alam niyo nung una ko, nahirapan mo ako mag-product selling nito eh, mag-distribute nito. Kasi unang-una lalaki ako. Pangalawa, macho ko. Tapos magbenta ko lipstick. Na-imagine nyo ba yun? For example, sige, ma'am. Lipstick. Pangit. Tama. So sabi ko, paano ko yung benta to? So pinag-aralan ko siya. Sabi ng mentor ko, isa dentist by profession, meron siyang, syempre may clinic siya, may car wash siya, tapos meron siyang tilapia farm, nag-dealer pa siya ng semento, tapos nag-build and sell pa siya ng bahay. Maraming business. Magaling? Yes. So magaling. Tapos nagro-royal pa siya. Sabi ko sa kanya, Dok, paano ba magbenta ng product? Simple lang, huwag ka magbenta. Ano magbenta? Ano po? Ang gawin mo, hanapan mo ng problema yung tao, tapos sagutin mo ng produkto mo. Diba? Okay mo ba yun? Yes. Ngayon, naghahanap ako ngayon ng problema. Okay, sabihin natin yung problema, susolusyonan ko. Okay mo ba yan? Yes. Sino dito yung galit sa wrinkles? Yung ayaw magka-wrinkles. Third, yung hindi nagtaas-wrinkles. Maraming wrinkles pag-ising mamaya. Joke lang. Okay? Anti-aging soap. Yan po yung pambulan ng wrinkles. Okay? Ito po yun. Bakit ba nagka-wrinkles ang tao? Pag try ang skin, lalo na pag lagi expose sa araw. Okay? Natutuyo, nagkakaguhit-guhit. So ito, i-moisturize niya yung skin mo. May shea butter, arbutin. So 3 seconds, ilamos, tapos banlaw, mararamdaman mo, parang binabanat dyan. May banat effect yan. Okay? Yun po yung effect niya. Kung 40 years old ka, gumamit ka ng sabon, pag kumuha ka 20 years old. Yes. Palakpak ka, palakpak. Okay. Kapag 20 years old, ingat lang, pag na-overuse, pag kumuha fetus. Okay. Sino may problema? Madilim. Okay? Ito po ang liwanag. Yes, Gluta Power Soap. Palakpakan nyo naman po. Ganun din po yan. So, nag-moisturize rin yan ng skin. Kojic. Favorite ko to. Kojic soap. Grabe po. Para sa oily ang skin. Okay? At maraming pimple. During my college, okay, high school years, marami pong bigyawan. Okay po? Bakit ganyan mo kayo makatingin? Parang hindi ko kayo naniniwala. Totoo po yun. Ito, effect niya, 3 seconds, silamos, panlaw. Okay? Tutuyuin niya yung bigyawan. Tapos gagaling niya. Ang effect niya parang tayo kong pin, may mild exfoliation. Sa mga mayroong warts na maliliit, sa leeg, sa likod, nakakatanggal rin po ito. Okay? So, yan po yung project natin. Palakpakan naman po natin yan. Okay? Tapos mayroon po kami, baka naman mahal sir, di po ang anti-aging soap po natin is 210 lang. Pag distributor, 147. Okay po ba yun? Yes. Next, meron tayong toner. Siyempre, pag gusto mong
makinis ka, susulit maliit yung course mo. Tama ba yun? Para magmukhang Koreano. Tama? So, yan po yung toner natin. Maging mapink-pink rin yung mabilis. Kasi yung capsule, kailangan mong overdose. Ito, babahin mo lang ito. So, mag-ilang mo na. And then, brightening cream, protection sa araw, whitening cream sa mga dark spot, anti-aging cream, para sa mga fine lines. Lalagay mo yan, night cream. Then, lotion. Ako, the best ko ito. Ito yung tinatawag namin 7 seconds. Get white in 7 seconds. Ang amoy niya, amoy Victoria's Secret Love Spell. Okay? Yung scent niya. Tapos, hindi naman siya malagay, water-based. Tapos, meron tayong deodorant, lipstick, saka yung lopulan. Okay? So, favorite ko yung lopulan, BB cream. Yan, naka-BB cream ako niyan. Diba? Grabe, no? So, yan po yung BB cream. Yan yung ginagamit ng mga kuya. SPF 40 po yan. Okay, so sun protection. Anyway, syempre sa product, tanong, practical po ba? Yes. Affordable? Yes. Effective? Yes. Di ba natin yung nakikita? Ngayon, ang product natin, available sa David Salon, Shopwise, Sustan, Watson, Landmark, at Purple. Okay po ba yun? Yes. Sa tingin nyo, na-screen ba? Maayos? Yes. Glutathione, ito yung mga gumamit. Glutathione, naka-normal ng hormone, naka-normal ng menstruation, naka-task ng sperm count. Pag kilala kayo magalit ng mag-asawa, try ng try, hindi makapag-buo, ito po. Okay. Siyempre, dapat sipagan yung isda. So, sir natin, Kuya John, Performax. So, ito mga gumamit ng product. Yan po siya dati. Nanay, 65 years old, gumamit na anti-aging soap, glutathione, overdose. Gluta. Kasi overdose ng gluta, antioxidant, tapos anti-aging siya. Okay? Ayan na siya ngayon. Naging 45 years old. Palakpakan na naman po! Diba? Ito. Ayan. Ayan siya dati. Gumamit ng product natin. Palakpakan naman po. Okay? Ayan. Normal. Diba? Gumamit ng product. Mahinay pala pa. Palakpak! Guys, ito, makikita nyo ito mamaya paglabas nyo. Okay, Sir Juan Bernales. Okay, dito sa Royal, hindi lang po balat ang nagbabago. Pati pangalan dating Juan, dyan. Diba, palapakan nyo naman po. Ito, SPG to, SPG. Okay, pinakilala kayong ganyan. Oh, madilim. Diba? Ulit. Oh, madilim. Ay, ulit. Ulit. Tapos, may kilala kayo yan. Pag problema yan, problema. 2 weeks lang po. 2 weeks. Ito na po siya. Palakpakan nyo naman. Okay? Ito naman po ito sa slimming natin. Ayan. Fiber-inch, feed shape, spirulina. Diba? Ngayon, papakita ko yung